So ito po yung ma'am sir, no? Every time na ino-open natin, baka may katanungan po kayo. Ito po yung pinaka-procedure kung paano natin siya ino-open. So una sa lahat, kailangan meron pong naman yung pinaka-tank natin, no? Yung pinaka-gas chamber natin. And then once na nalagyan na natin mga madam sir, remember, open lang po natin yung nozzle. So make sure lang na lumalabas po yung oil, tuloy-tuloy hanggang sa makikita po natin na yung oil lalabas po mismo sa pinaka-stove natin. Kaya nga po may tissue yan. Yung instruction po natin sir madam, every time po nag-isindihan, maglalagay lang po tayo ng tissue, sisindahan lang yung tissue, yan. Talagyan natin ng apoy. And then hihintayin lang po natin na kumulo. Yan po yung maganda sa kanya. So yun nga po yung maganda sa product natin. Hindi aapoy yung oil, hindi sisindi yung kalan natin as long as hindi kumukulo yung oil. Unlike before, pag may mga gamit tayong LPG sa bahay, nakalanghap ng apoy yung pinakatangke, hindi kayo nozzle. Madam sir, worst comes to worst, pwedeng sumabog, pwedeng mag-ignite ng apoy. Pero yung maganda, dito po yung every time na gagamitin natin siya, makita natin, lalagyan lang natin ng apoy. So ayun sir, madam, no? Tatandaan lang natin na once na naglagay tayong tissue, hintayin lang natin 1 minute or 2 minutes. Makikita natin yung oil, kumukulo na. Once na kumulo na yung oil, pwede na natin sindihan gamit yung blower natin. So lalakasan lang natin para magkaroon ng proper ventilation. Hintayin lang po natin na mag-play hanggang sa tuloy-tuloy na natin. So actually, sa ganitong klase ng pagluluto, madam sir, basta iwan mo na yung blower niya, pwede ka nang magsalang, pwede ka nang maglagay ng lulutuin mo, magpapalambot ka, sabi kaya po, magpapasasahin ka gamit yung stove ka lang natin, pwede.